Hi, Terry. Hi po, Lala. Hi, love. Sige, Terry, kwentuhan mo na ako, mahal ko. Anong maipaglilingkod ko sa'yo? Ano po ng time po na dati po akong OFW, tapos nagkasakit po ako ng hypertension sa ibang bansa. After naman po, umuwi po ako dito sa Pilipinas, di na po ako bumalik. Pagtapos po noon, meron po akong live-in partner na may 3 siyang anak. Ang problema ko lang po, nung nagkasakit po ako, naapektuhan po lahat. Gawa po nung nagkaroon ako ng baradong ugat sa ulo. Tapos po yung inano niya sa akin na nag-epekto po sa akin noon yung naging mainitin ang ulo ko, lagi ko po siyang nasisigawan. Pero pagkatapos ko naman po siyang nasisigawan o naiinis ako sa kanya, nagsisisi naman po ako. Kasi kahit sa paano sa dahilan po na nagkasakit ako, hindi po niya ako iniwan. Talagang pinaramdam niya po sa akin at sa pamilya ko kung gaano niya ako kamahal. Sa ngayon po ay nagkakaroon kami ng alitan, gawa nga po nung napapaya siya sa akin. Minsan daw nung nasisigawan ko sa harapan ng barkada ko, sa pamilya ko, kasi mainitin na po ang ulo ko. Naaawa naman po ako pag nasisigawan ko, halos maiyak-iyak na siya sa pagsigaw sa kanya. Alam ko naman po na naiintindihan niya rin ako dun sa sakit na dinadala ko sa ngayon, at saka yung ano po ng panahon po na naging gipit kami dahil sa gamot ko po, mga laboratory ko. Nagtutulungan na lang po kami pareho sa pag-aano kung paano namin ma-resolve yung sakit ko. Pero sa ano naman po, talagang naramdaman ko kung gaano niya ako kamahal. Sa ngayon, gusto niya nga pong umalis, pero hindi ko na po siyang pinayagan na mangibang bansa dahil sa kalagayan ko po ngayon. Anong sakit mo, love? Ano po, may blood po ako sa sa ulo, Okay. sa ugat po. So, kahit pa paano naman ay natutustusan naman yung medical needs mo, love. Yan, medyo nawawalan tayo ng internet connection, love, ha? Paayos lang ako ng net connection. Love, choppy ha, choppy. Choppy robotic. Hanap ka po ng magandang signal. Terry, tatawagan kita uli, ah. I'm sorry kasi medyo hindi talaga carry nung signal mo. Tawagan kita uli. Ayan, kabisyo, tawagan natin siya uli, ah, kasi nung mga last few moments ng kanyang pagtawag, siya po ay naging ganap na Megatron. Naging Optimus Prime. Ayan. Hi, Terry. Welcome back. Ayan, okay na. So, ano yun, love? Ano yung mga huli mong sinabi? Hindi ko na naintindihan kasi. Yung yung gamot ko po, sinasagot po nung mga kapatid ko na natutuntunan po naman namin yung mga gamot na bibili namin. Tapos lumalapit po ako sa DSWD, sa DOH, para po mag-continuous po yung mga laboratory ko at saka yung gamot ko po. Okay. So, anong problema natin, mahal ko? Yung nasasaktan po siya sa damdamin niya dahil gawa nga po nasisigawan ko siya. Pustahan po kami sa hindi. Ayan. Love, Terry, ganito, hanapan mo ko ng magandang signal, love. Kung nasan ka nung nagsimula tayong mag-usap, punta ka doon ulit. Apo. Kasi right now, wala na ako naiintindihan. Ito, okay na po, ma'am. Okay na. Anong problema natin, love? Ayun nga po, yung nasasaktan ko siya sa kalooban niya dahil sa pagsigaw ko sa kanya. Dinaramdam niya, tapos nagkaroon kami ng pustahan na pag ako nagalit, iiwanan niya ako. Ngayon, kung hindi ako magagalit, mag-i-stay sa akin. Kung parang naging deal or no deal po, diba? Kaya yun po, natakot ko kung may pakita ko sa kanya yung nagagalit ako, nasisigawan ko po siya, baka may tendency na iwanan niya po ako ulit. Okay. Kasi nagplano po siya na mag-abroad.
Eh kung kailangan niya naman yung pag-abroad niya, sana wag mo nang pigilan. Kumbaga, pantustos din yun sa medical needs mo eh. When it comes to your temporary, I do understand na meron ka medical condition as to why sometimes hindi mo makontrol yung sarili mo. Pero on a normal day, kumbaga on a day that you are feeling great, you are feeling good, just try to remind her na I'm so sorry if there are times, o diba, constantly mag-apologize ka lang to it. And kumbaga, wag mong i-blame sa medical condition mo yung pagkawala ng temper mo or bilis ng pag-init ng ulo mo. Kailangan kahit papaano meron ka pa rin constant effort within you na ikalma yung sarili mo. Na if you know na medyo umaangat na yung temper mo, yung temperament mo umaangat na, medyo nagagalit ka na, naiinis ka na, always practice or try to do a self-therapy. Ang gawin mo, you breathe. Hihinga ka. O kaya, lalayo ka muna, sabihin mo sa kanya, wait lang. Tapos labas ka, layo ka sa kanila, hinga ka ng malalim. This way kasi, mapapababa mo yung init ng ulo mo. And this way kasi, mawawarningan siya na this time around, huwag ka na munang magkulit. Huwag ka munang magsagot ng magsagot or huwag ka munang gumawa ng kahit anong ikaiirat ako kasi ito na yon. Ito na naman siya, umaangat na naman siya. So this way, walang mapapahiya, walang sisigaw, walang masisigawan, walang iiyak. Kasi sa totoo lang, love, ang sakit din talaga sa kalooban kasi yung masabihan ng kung ano-ano. Although mahal ka, kaya iniintindi ka, tinatry i-embrace yung flaws mo or yung shortcomings mo, you also have to do an effort to control yourself. Hindi ka pwedeng magpadaig sa medical condition mo. O diba kasi therapy naman ay kumbaga minimedicate naman, ginagamot naman, nagagawa naman ng paraan, nagtutulong naman kayo, nakikita mo din naman siya nag-e-effort in order for you to get better. You have to help yourself as well. Kailangan mong kontrolin yung sarili mo with the best of your ability. You cannot let this medical condition of yours take over your body. Huwag mo siyang panalunin when it comes to these situations. Kasi you cannot always end up saying sorry eh. Kasi hanggang saan lang ba yung naaabot ng sorry nowadays? Kung paulit-ulit mong nagagawa, masakit. Masakit patawarin ng paulit-ulit. Lalo na kung napapahiya siya, lalo na kung nakakapagbitaw ka or nakakapagsalita ka ng masasakit na salita, love, kahit papano, babaon yan. Even if iniintindi niya na meron kang medical condition, syempre, sumasagi din sa isipan niya na kaya niya naman pigilan yun eh. Pwede naman siyang lumabas saglit para humingay. Pero hindi. Tinutuloy niya lang. Tinutuloy niya yung galit niya, sinisigaw niya sa akin. Syempre, kahit papano, yung tao nagsusumika para sa'yo, nag-e-effort para sa'yo, nagsasakripisyo para sa'yo, bilang ganti, try mo namang kontrolin yung sarili mo. Kasi sa totoo lang, Terry, every time a person yells at you, it's heartbreaking. Nakakapanliit kasi sa totoo lang. Parang, ano ba yan, sa dami-dami ng ginawa ko na magaganda sa'yo, konting kibot lang, konting pagkakamali lang, abot-abot na yung salitang nakukuha ko mula sa'yo. Kasi hoda ko sino'y nasa harapan mo, sasabihan mo ko ng kung ano-ano. Minsan kasi nakakapanliit ng pagkatao na why am I letting this person talk to me like this in front of so many people? If I can find a better person that can treat me better, na hindi pa ako mangungonsume, hindi pa ako magbibigay ng ganitong klaseng sakripisyo, why am I staying here? Pasalamat lang tayo, Terry, at nananaig sa kanya yung katotohanang mahal ka niya. Mahal na mahal ka niya. At gusto niyang magstay sa buhay mo even dito sa under the circumstances na meron kang medical condition, she wants to stay by your side. So do not give her any reason to live or leave. I mean, iwanan ka. Huwag mo siyang bigyan ng rason para lumisan. Naintindihan mo ko, mahal? Opo, ma'am. Alam kong kaya mo yan, mahal ko, Terry. I mean, I know na sometimes hindi natin mapipigilan, bugso ng damdamin, pero you have to be quick. You have to be quick na bawiin yon. Even in front of your friends, you have to be quick na bawiin yon. Kunyari, nasigawan mo siya out of bugso ng damdamin and under a split second, na-realize mo na, oh shoot, mali yung ginawa ko. What you do, kailangan constant and kailangan instant. You hug her. I'm so sorry, I'm so sorry, I'm so sorry. Ganun lang agad. Bawiin mo lang agad. So that makikita din niya na even in front of your friends, you can apologize to her.
Lalo na kung alam mo na may nagawa kang mali sa kanya. Opo. Naiintindihan mo? Hindi yung maghihintay ka pang Opo, ma'am. makapag-isip siya ng masasakit, makapag-isip siya ng hindi magaganda, umiyak siya before ka magbigay ng apology mo. Minsan kung gaano natin kabilis binitawan yung bagay na nakapanakit sa taong mahal natin, kailangan ganun din natin kabilis respondehan yung nararamdaman ng partner natin, lalong-lalo na kung alam natin na yun ay hindi mo sinasadya. Opo. So ngayon, Terry, meron ka pa bang gustong sabihin sa partner mo? Kung meron ka mensahe sa kanya, go ahead. Bibigyan kita ng pagkakataon, kausapin mo siya on air. B, magpasensya mo na ako sa mga nagawa ko sa'yo. Alam mo rin naman kung gaano kita kamahal. Pero minsan sa dami ng problema at iniisip namin, nagkakaroon tayo ng hindi magandang pagkakaunawaan, nag-aaway tayo. Pero pagkatapos naman nun, nangihingi ako sa'yo ng sorry. Hindi ako natutulog hanggat hindi tayo nagkakaayos. Sana maintindihan mo ko. Pero alam ko naman na nasaktan kita sa mga nasasabi ko sa'yo. Pero pinagsisisihan ko na lahat yun. Napapansin mo, nagbabago na ako. Hindi na kita nasisigawan. Kasi sa nakikita ko sa'yo, hindi ka man magsalita. Kitang-kita ko sa mga mata mo na nasasaktan kita. Sa mga maling pananalita ko sa'yo. Mahal na mahal kita, Mi. Yan lang po, Lala. Maraming salamat, Terry. Ha, huwag kang padaig dyan sa medical condition mo. If you know it's a matter of control, try mong mag-get a hold of your body, get a hold of your emotions. Sabi ko nga sa'yo, Terry, you do that tip ko sa'yo whenever you are getting angry, whenever na nararamdaman mo na tumataas na yung temper mo, you go outside, mag-breathe ka, mag-breathing exercise ka, and then you go back in. So that, alam mo yon, mapakalma mo yung sarili mo at kahit papaano magkaroon ng warning dun sa partner mo na inaatake ka na naman ng temperament mo. Naiintindihan mo ko, mahal? Opo. Maraming salamat for calling my show, Terry. Ha, ingat ka lagi, mahal ko. Salamat po. Thank you, love. Goodbye. Kabisyo, naiintindihan ko kasi yung nararamdaman nung partner ni Terry. Sa totoo lang kasi nakakababa po talaga ng pagkatao kapag nasisigawan ka, lalo na in front of many people. Medyo nakakasama din ng loob, lalo na kapag alam mong nag-e-effort ka sa isang tao, and then again kung pagalitan ka, kung sabihan ka, kung sigawan ka, kung bulyawan ka, kung pagbuntunan ka ng galit, ng init ng ulo, ganun-ganun na lang nang hindi nag-iisip. Buti pa nga si Terry nagsosorry, may ibang tao dyan hindi kasi kaya mag-sorry, and yun yung nakakapanakit. Na parang after all the sacrifices you've done for a certain person, ano lang ba naman yung sorry? Ano lang ba naman yung konting self-control? Ano lang ba naman yung konting anger management? I mean, di ba, you know that that person will cross the fire for you. 'Di ba? Will catch a bullet for you. Ganun ka kamahal ng taong 'yan. Ano lang naman yung konting adjustment sa personality mo in order to protect that person as well. Kung meron siyang pagkakamali, kung meron siyang mga maliliit na bagay na hindi nagagawa ng tama, or meron kang mga paulit-ulit na nasabi sa kanya and yet hindi nagsisink in sa kanya, try not to utter words na alam mong makakapanakit sa kanya ng todo. Try not to utter words na alam mong makakadurog ng puso niya. Kasi alam mo naman na kung kaya niya at alam niyang makakapanakit sa'yo, alam niyang makakasira sa'yo, alam mo namang hindi niya yun gagawin. Hindi niya yun intentionally gagawin sa'yo. Kaya sa mga kabisyo natin, konting control. Konting self-control lang. Lalong-lalo na po sa mga maiinitin yung ulo. Kasi sometimes you don't know how it feels like kapag araw-araw kang binubulyawan, kapag araw-araw kang may ginagawang pagkakamali sa harap or sa mata ng taong pinagsisilbihan mo, sa mata ng taong, alam mo yung pinag-aalayan mo ng oras, ng sakripisyo, and yet parang hindi nila na-appreciate, lagi ka pang pinapagalitan, lagi ka pang binubulyawan. It's kind of hard. It's a lot to take in. Tapos parang makikita mo na lang one day yung sarili mo sa dulo or sa sulok or sa banyo, umiiyak ka na lang kasi parang iniisip mo na, why am I letting this person treat me this way?
when I know what I can offer and when I know what I've been offering to this person for the longest time now, why am I letting this person yell at me this way na parang wala akong ginawang tama? Hindi niya ba nakikita yung value ko? Hindi niya ba nakikita yung effort ko? Sa maliit na pagkakamali ko, nabura ba nun lahat ng magagandang ginawa ko? Sometimes kasi mapapaisip ka eh. Lalong-lalo na kapag ikaw yung laging nasa receiving end ng bulyaw. Nasa receiving end ng galit. Mapapaisip ka na lang, do I deserve this? Or I deserve someone better? Do not let that person realize na deserving sila sa second option, which is someone better. Someone who can actually treat them better.